isa, or excited din po ang ating Diyos na muli tayong makita sa ating pag-gathering na sama-sama na magpuri, dumakila at sumamba sa ating Diyos. Amen. Palapakan po natin ang Diyos, yung pinakamalakas na palakpak, yung pinaka-the best. Sige pa, ilakas ho natin. Kasama ho natin ang ating mga anghel or mga anghel ng Panginoon na magpupurit sasamba sa atin sa araw na ito, sa ating Diyos sa araw na ito. Praise the Lord. Tumayo po tayong lahat. Hallelujah. At anyayahan ho natin or welcome ho natin ang presensya ng Banal na Espiritu at ng ating Diyos sa lugar na ito, maging ating mga kapatid na online. Kayo po ay kasama po natin na magpupuri sa ating Panginoon sa oras na ito. At pangunahan po tayo ng pambungad na awitin na ating worship team. Your presence, Lord.
narito kami sa bahay na ito, Panginoon, upang kayo, O Diyos, ang siyang purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Sa oras na ito, dinadahin po namin ang aming gawain sa oras na ito, Panginoon, na kayo po, O Diyos, ang siyang patuloy na manguna at maghari sa bawat isa, Panginoon, maging sa lahat ng aming mga kasamahan, mga kapatiran, Panginoon, na wala pa po rito, O Diyos. Patubayan po ninyo sila sa kanila pong sa kanila pong pagpunta rito. Kayo po, Diyos, ang siyang patuloy na manguna, O Diyos, upang, Lord, makarating po sila na maayos dito. Makasama na po namin na magpuri sa inyo sa Espiritu at katotohanan. Dahil kami, O Diyos, ay naniniwala sa inyo pong salita, Panginoon, sa oras na ito, na kung may tatlo o dalawa na nagkatipon sa iyong dakilang pangalan, ay narito ka, Panginoon, sa aming kalagitnaan. Marami pong salamat sa presensya mo, Panginoon, sa oras na ito. Marami pong salamat, O Diyos, sa mga kapatiran na makakarating po sila ng maayos dito, Panginoon. Hallelujah. Salamat, O Diyos, tunay nga po na ikaw lamang ang siya naming itinataas, pinupuri, sinasamba. Purihin ang iyong dakilang pangalan. Sa pangalan ng aming Panginoon Kristo, ito po ang aming mga samot dalangin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Buksan po natin ating Biblia sa Psalms 126. When the Lord restored from the fortunes of Zion, we are like those who dream. Our mouth will fill with laughter, our tongue will song with song of joy. Then it was said among the nations, the Lord has done great thing for them. The Lord has done great thing for us, and we are filled with joy. Restore for fortune, Lord, like stream in the Negev. Those who sow with tears will reap with song of joy. Those who go our weapon carry, said to sow, will return with song of joy, carrying the sheaf with them. Purihin po natin ang salita ng ating Panginoon. Amen. The Lord has done great things sa bawat buhay po natin. Maaari na ho tayong umupo. And sa oras po na ito ay humanda na rin ho tayo and get renewed, refreshed sa salita ng Diyos na ating maririnig or mensahe ng ating Diyos sa bawat isa po sa atin sa umagang ito. Palakpakan ho natin ang Diyos sa buhay po ng ating mahal na Pastor Roland Santiago. Bitinin po natin ng sandali yung ating mensahe ng ating Diyos about sa po sa atin. Sa oras pong ito, atin naman pong ipahayag ang kabutihan at katapatan ng ating Diyos sa ating buhay. Naanyayahan ko po kayong pumunta po dito sa harap at magpatotoo ng kabutihan ng Diyos sa ating buhay. Sino po ang gustong mauna? Isa-isa lang po muna. Pila-pila po. Praise the Lord po sa ating mga kapatid na dumarating. Hanap na po tayo ng ating mga komportabling upuan. Sa ating mga kapatid naman sa online, pwede nyo pong ibahagi ang inyong mga testimony. Pwede po tayong mag-comment po dyan at mabasa ho ng ating mga kapatid. Sino po sa atin lahat ang gustong magpatotoo ng kabutihan, kapangyarihan at katapatan ng Diyos sa kanyang buhay? Huwag tayong mahiya. Mag-unahan ho tayo. Tapakan ho natin ang gawa ng kaaway. Amen. Isa-isa yung amen eh. Nag-e-echo. Praise the Lord.
Yan. Sino po ang gustong mauna? Habang may oras po tayo, gustong ipahayag ang kabutihan ng Diyos? Praise the Lord. Since medyo nagkakayaan po tayo, dumako muna tayo ulit sa ating mensahe, sa Word of God na ating maririnig. Muli palakpakan po natin ang Diyos. We formed the group of 7. Okay? Yung mga life group natin, in-upgrade natin yon. Para mag-transition tayo from the life group, okay, ay na parehas pa rin, pero in-upgrade natin siya, magiging J7 10-10-10 movement. Alam niyo yun. At lagi kong uulit-ulitin para sa ganun ay maintindihan ninyo. Tamang-tama ito sa mga wala pa. At sa mga datihan na. Usually, pag datihan na, ayaw nang maghiwa-hiwalay yan. At hindi alam kung saan patungo. Okay, yun ay inayos natin. For multiplication purposes, group yourself into 7 to become 14. Yun, ha? 7 to become 14. Yung additional 7 ay pwedeng sa loob manggaling sa original na life group or pwedeng mga baguhan na na-incorporate. We will incorporate yung mga bago, yung mga bunga ng evangelism. Okay. So, from 7, magiging 14. Madali na yan sa mga iba kasi yun yung squadding movement, di ba? Okay, so J7 lang tayo muna. Okay, group of 7 to become 14. Pero bago maging 14, dadaan sa 4 na level. Yung tinatawag na formation stage or incorporation stage. Yan yung dinadagdagan yung original na 7 to become 14. Sa bawat stages, okay, sa bawat stage ay merong module na tinatapos. Okay. Una sa lahat, sa formation stage, meron kang marigar, no? Yung snapshot. Snapshot, yung figure na 4 na stages. Alam mo yan? Doon sa may G7 10-10-10. Okay, na manual. Meron yon. Okay, so sa bawat stages, sa formation stage, ang pinaka-importanting matapos na module ay yung tinatawag na foundations of faith. So meron tayo, foundations of faith. Okay, Tagalog ito. Meron din English kung yung English. Pero ito para sa ating kwan. Pero ito ay parang mayroong translation sa English pero hindi ito translation. Supposed to be ito, ang pangalan ay Fundamentals of Faith. Ipapapalitan ko na lang yung mga susunod na version natin. Fundamentals of Faith. Hango sa Hebrews chapter 6, verse 1 to 3. Alright? Not laying again the foundation, okay, of the elementary teaching of our Lord Jesus Christ. In verse 2, okay, let us now go unto perfection. Ang sabi doon, let us now go into perfection, not laying again the foundations of the elementary teaching of Christ. Meaning, the oracles of the doctrine of Christ or the elementary teaching of Christ ay merong at least 6 na component. Okay. Which is, therefore, leaving the principles of the doctrine of Christ, let us go on unto perfection. Ito ay para, ang Hebrews kasi, mga aral, mga mature na believers na, karamihan dyan. Okay. At yan yung, pag binasa nyo yung book na yan, almost na-master na nila yung 6 na katuruan. Kaya sabi niya, huwag nang paulit-ulit. So ito ay advance ito. Sa atin, siyempre, nagsisimula pa lang tayo, wala tayo sa category na yan, di ba? So, ang sabi niya, let us go unto perfection. The perfection there, I believe, is to practice love. Yung character of the love of God. Okay? Kasi, punong-puno ka man ng katuruan ng Bible, pag wala kang
pagmamahal ng Diyos sa iyong puso, sabi ni Apostle Paul, I am nothing. So, not laying again the foundation of repentance. Okay, unto repentance from dead works. So, number 1, repentance from dead works. Isang subject yan. Pangalawa ay faith towards God. Okay? Pangatlo ay baptisms, doctrine of baptisms, plural. Okay? So, may baptism sa, ano yung ibig sabihin ng mga, pag nakabasa kayo ng baptism into the body of Christ, baptism of water, baptism of the Holy Spirit, baptism of fire. Masakit yun, di ba? Yung sa fire, di ba? Yeah. So, pag hindi natin alam, wow, ano ito? Di ba? So, we need to understand that. These are all biblical. Alright? At not laying, laying on of hands. Yan. Ano ang gamit ng laying on of hands? Anong ibig sabihin yan? Okay? And then, and of the resurrection of the dead. Ano ang tungkol sa resurrection of the dead? Alam naman natin na may mga sekta noon na hindi naniniwala sa muling pagkabuhay. Alright? Yung iba hindi naniniwala sa espiritu. Yung mga Sadduceo. Okay? Hindi naniniwala sa angels. Ito, resurrection of the dead. At saka eternal judgment. Ano yung judgment of the believers? Ano yung judgment of the wicked? Dapat master natin yan bilang mga tagasunod ng ating Panginoong Jesucristo. Amen ba? Praise God. Hindi naman nangangailangan na i-marathon na intindihin yan. But in the level of the, pagdating sa G7 life group natin, nandoon yung level ng teaching na yan. Para hindi na natin kunin dito sa Sunday preaching, di ba? Dito, paliwanag na lang. Matik, meaning pag nagpipreach ng mga mensahe ng Panginoon, alright, madali kayong makakonect, madali ninyong maintindihan kasi nabasa nyo na yung Bible, alam nyo na yung elementary teaching, alam nyo na yung basic teaching. Yan ang importance niyan. Hindi lamang yon. Inulit ko the last time na yan ay trabaho ng fivefold ministry. Isa sa mga trabaho ng fivefold ministry is to strengthen the body of Christ in the area of the teaching of the word. Okay. Ngayon, yung first stage is formation stage at fundamentals of faith ang pinag-aaralan. And then you can move on. May mga other requirements pa doon. Madali na lang. And then you need to move on to the next level. I'm talking about the G7 life group na naging 14 na dapat sa second, sa first pa lang, nagdagdag na kayo. Pero bago siya mailagay sa listahan, dapat makomisyon. So dito ata, 4 o 5 na ang nakomisyon. Tama ba? So meron pang mga 5 ang hindi pa nagko-commission, hindi pa ready. Ganun ba yun? Okay, so you need to be commissioned. Or else, you are doing the old ways. Okay? At hindi talaga, wala sa growth movement yun. Okay? So, ito tayo, we want to grow in the Lord. So, dapat i-commission yan. At every Sunday ay pwedeng magpa-schedule. So, as of now, we have a recognized of, it's 5, I think 5, na recognized at saka commissioned na G7. G7 lang ang tawag pero 7 to 14. Para maintindihan natin, 7 to 14 yun. Pagdating sa second level, dapat ready ng lahat for the next module natin, which is embodied in this manual. Okay, English lang ito, pero ito ay para doon sa cell group leader. Okay. Dito lang niya kukunin yung lesson niya. Hindi niya ituturo kasi makapal ito. Ang gagawin lang niya, parang teacher, kukuha siya ng yung summary or lesson plan, isa-summarize niya, 1 page, 2 pages, doon sa bawat chapter o bawat subject. Napakadali nito. Ito yung Apostles' Creed. Okay? Apostles' Creed. So alam natin yun, di ba? Kahit nakapikit kayo, alam niyo yun, di ba? Hindi dasal yun, ha? Apostles' Creed ay credo. Creed. Meaning, the summary of the faith of the apostles. Hindi yan pwedeng i-recite ng mga kulto. Hindi yan pwedeng i-recite pag hindi sila naniniwala na si Jesus ay Diyos. Hindi siya pwedeng i-recite na mga, sabi nila, parang ang church nila ay church din, parang Christian din, pero hindi nila kayang i-recite yan.
Di ba? So, tayo ba dito, pag in unison, i-recite natin yung Apostles' Creed, kaya ba natin? Sabay-sabay. English, Tagalog? English. Mas madali ang English. Okay, sige nga. Badara, tulungan mo kami, ilabas mo pag hindi namin kaya. Okay, so, okay, let's recite the Apostles' Creed. Ready, 1, 2, 3. I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth, and in Jesus Christ our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. The third day, he arose again from the dead. And then, no. He sitteth at the right hand of the Father, from whence he shall come to judge the living and the dead. Tama? Okay, the next. And I believe in the Holy Spirit. Ito na ang medyo controversial ng konti sa modern times, yung I believe in the Holy Catholic Church. For information, yung Holy Catholic Church dyan ay hindi Roman Catholic Church. For your information. Magkaiba ang Holy Catholic Church sa Roman Catholic Church. So don't worry about that. Pwede naman nating palitan. Sa Westminster Confession, nung nirevise nila yan, humaba ng konti, pinalitan nila ng, para ma-expound siya, pinalitan nila, I believe in the Holy One, Apostolic, and Catholic. So meaning, yan yung apat na characteristic ng Church ng Panginoon Kristo. Holy kasi banal ang founder, our Lord Jesus Christ. One kasi iisang body of Christ over all the world, hindi siya nagbahagi. Apostolic kasi yan ay pumupunta global, apostleship, apostolic, at saka founded on the apostles. And Catholic, small c, meaning universal. Alright, maliwanag? Okay, so sa ating mga aral, hindi natin problema yung Holy Catholic Church. Pero pag pinalitan niya ng Roman, wag. Okay? Kasi iba yan. Ang ibig sabihin ng Roman Catholic ay the Universal Church of Rome. So, sigurado hindi kayo part doon, di ba? Okay? Pero yung Holy, which is the Lord Jesus Christ, Universal Church of Jesus Christ, you are part of it. So, yun yung idea niyan. Okay? So, I believe in the Holy Catholic Church, the communion of saints. Okay? Magkaiba na naman yan. Sa RC Roman, pag communion of saints, ang saints na tinutukoy doon ay yung mga nasa taas na. Yung mga na-beatify. Ano yung beatify? Yung i-declare ng Pope na santo ka. Okay, at namatay, napunta sa langit, at nagko-communion sila doon. Nagkakaisa sila, sila ay nagsitipon-tipon sa kalangitan para i-intercede ang mga buhay. Ganon ang pananaw sa katekismo. Sinong kasama kong katekista dati dito? Taas ng kamay. Okay, maliwanag yun? Okay. Siyempre, sa atin na mga backslider na Katoliko, hindi natin alam yun, di ba? Backslider kayo pag hindi nyo alam yun. Nung Romano pa kayo, di ba? Tama? Okay. So, pag hindi mo alam yun, kaya may katekista, kasi yun ang tuturo. So, yung communion of saints, ang ibig sabihin niyan sa langit. Pero sa Bible, anong ibig sabihin? Yung tayo line, yung tamang turo ng salita ng Diyos. Ang mga saints ay tayo. Mga pinabanal ng Diyos. Alright? So, hindi tayo perfect, pero sa mata ng Diyos, pinabanal ka na ng Panginoon dahil sa banal na dugo ng Panginoong Hesukristo. Amen? Argument. Bakit tayo, hindi yung mga patay na? Kasi ang advantage ng mga patay na saints, since din maybe sila, kung tagasunod sila ni Kristo, ano ang advantage nila? Hindi na sila magkakasala, di ba? Pero, ang kanilang pagpunta sa langit ay credited to sa kanilang mga ginawa by works. Tayo, na mga pinabanal ng Diyos, sa mata ng Diyos ay banal na, bagamat hindi pa perfect, pero ang nakikita ng Panginoong Diyos ay ang dugo ni Jesus na nakatakip sa ating mga kasalanan. Amen ba? Okay, yan yung mystery ng tabernacle. Okay, i-explain natin yan pagdating ng araw. Napakaganda ang subject ng the Tabernacle of Moses. Okay. So, communion of saints. Now, hindi pwede na tatawag ka sa mga santo para ipag-pray tayo. Kasi there is only one mediator between God and man, and that is the Lord Jesus Christ. Maliwanag? So, walang co-mediator, walang co-mediatrix,
the Bible says there is only one mediator. At yan ay ang Panginoong Hesukristo, tagapamagitan. Amen po ba? Okay, communion of saints. So hindi tayo parang mga Buddhist na nananalangin sa kanilang mga ancestors. Okay? Hindi, kung sila doon mag-decide na ipag-pray tayo, bala sila. Pero hindi mo sila pwedeng tawagin, di ba? Na ay, lolo ko, panalangin mo kami, lola ko, panalangin mo kami, santo gan. Hindi pwede yun. Why? It is not a practice of the New Testament church. It is not commanded in the Bible. We pray directly to the Father through Jesus Christ our Lord. Maliwanag? Amen. So the communion of saints. Ang communion of saints na yun ay itong ginagawa natin ngayon. Commune, meaning community. We commune. Sa Acts chapter 2, verse 42, di ba? And 41, 42, makikita natin yung context niya. And they continued steadfastly. That's the first church. They continued steadfastly in the apostles' doctrine, in fellowship, in the breaking of bread, and in prayer. Yun yung apat na practice ng mga believers. Of course, yung fellowship doon, that's the worship. Alright? Apostles' doctrine. Ilabas mo nga para makita nila. Acts chapter 2, verse 42. Okay? Meron din sa chapter 4, verse 24, I think. Almost similar. Okay? Marami silang activity like social concern nila, meaning meron silang distribution of wealth sa mga Kristiyano para they have everything in common. Alright. So that's Acts 2, 41 and 42. Alright. So, of course, if you read the whole context ng Acts chapter 2, that's the norm of the first church noon. So then they that gladly received the word were baptized. That's why may baptism sa mga bagong tanggap at itinuturo yung fundamentals of faith ng Hebrews chapter 6 kasi nandoon yung baptism. Alright? And they that gladly received His word were baptized, and on the same day, ano nangyari? There were added to them about 3,000 souls. 3,000 na kaluluwa. Now, hindi mga kaluluwang mga kanyan, Casper. Alam mo mga hindi nakikita na mga ghost, no. Soul means kaluluwa, tao. Alright? And they continued steadfastly. Ayan, yung practice. They continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship. Ito, fellowship. Noong unang panahon, pag wala ka pang building, fellowship ang tawag. Alright? Sila wala pang building noon. Alright? They meet from house to house, so they have fellowship. They worship God as a community. And in breaking of bread, that is communion, alright? In-extend nila yon. Actually, hindi lamang yung communion na instituted by the Lord Jesus Christ as ordinance, talagang bawat meeting nila may kainan. May nakapansin na isang pastor, ang sabi niya, napansin ko tuwing may meeting ang mga apostle at ang mga mananampalataya may kainan. Okay ba yon na practice? Okay, di ba? Lalo na pag overtime. Okay. So, and in prayers, sa mga panalangin. So, at least there are 4, okay, na activity, main activity ang first church. Dapat sa atin, na mga nagiging katawan ni Kristo, local churches, dapat ma-master natin yung 4 na yan bago tayo magdagdag ng mga iba-iba pa. Tama ba? Yung iba, may Bible, may basketball ang mga young people, pero walang prayer. Okay? So, may na information kung gano'n. Actually, yun yung nangyayari sa ibang mga churches. Pag basketball at sports, maraming tao, nagsisigawan yung mga member, pero pagdating sa prayer meeting, kunti lang sila. Di ba? Yun yung parang sinosolve pa rin. Parang mystery din yun, ano? We need to solve it. We need to be, obedient doon. So, hindi tayo tapos doon sa kwan. I believe the communion of sins, the forgiveness of sins. Tingnan nyo, pagdating sa forgiveness of sins, magkaiba ang biblical at saka nakagisnan natin. Tama? Sa nakagisnan natin,
para mapatawad ka, anong diferensya ng mananalangin ka directly sa God, nahihingi ka ng tawad, at saka yung pupunta ka sa pare para mangumpisal ng kasalanan? Anong diferensya? Sino na-experience ang mangumpisal sa pare? Dati. Lahat tayo, di ba? Nasubot. Yung iba wala tayong magagawa. Yun ang nakagisnan natin. Now, salamat na lang at least relihiyoso kayo. Di ba? Kasi kung hindi kayo relihiyoso, siguro hindi nyo hanapin ang salita ng Panginoon. Tama? Paano kung komunista tayo? Walang mga ganon. Nagkataon lang na hindi kayo satisfied doon sa nakagisnan. Okay, why? Kasi nung naririnig nyo na ang Word of God, sabi nyo sa isip nyo, tulad ko, there is something more than sa nakagisnan ko. Siguro, nag-discover kayo, naintindihan ninyo, why? Dahil ang Panginoon ay nagpapalaya sa mga lumang kaisipan. Amen. So, na-discover natin, hindi natin kasalanan na mag-advance. Actually, yan ay karunungan. Hindi mo tinanggap lang yung ibinigay sa iyo ng Kastila. Challenge mo ang iyong status ko noon, ito ba talaga? Tama? So at least, tumalino tayo. Amin ba? Yung mga iba, hinihintay lang natin silang tumalino din. Tama? Hinihintay natin silang maintindihan din. Na we confess our sins directly to God. Hindi mo kailangan ng tao na tagapamagitan, na mag-a-act na parang siya ang ambassador. Hindi nyo, nagkasala ka, ikumpisa natin kay pastor, wala akong power to forgive your sins. Tama? Na, kung nagkasala ka sa isang kapatid, doon ka humingi ng tawad. Maliwanag? Nagkasala ka tayo lahat sa Diyos tayo humingi ng tawad. Kaya yung Apostles' Creed, magkaiba ang pananaw ng nakagisnan sa ngayon. While ang pananaw natin ngayon ay yung biblical. I will rather obey God than men. Tama ba? The forgiveness of sins, the resurrection of the body. Hallelujah. Amen ba? And life everlasting. Alright. So, yun yung Apostles' Creed. Hindi siya dasal. Naakala nyo nagdadasal kayo pag nire-recite nyo. It is a creed na hindi pwedeng i-recite, hindi kayang i-recite ng mga gumagamit ng pangalan ng Panginoong Hesukristo na ibang grupo, pero hindi nila kayang i-recite yan. Why? Kasi kung ang pananaw nila si Jesus tao lang, hindi pwede yun. Hindi mo marirecite yan. Pag ang pananaw mo si Jesus ay kapatid ni Lucifer, alam niyo yun, may ganyang, malaki ang simbahan nila, nandyan. Di ba? Doon. Pag nandyan, malayo ba yun? O doon, malapit na yun. Di ba? Nguso o kamay, di ba? Yan lang, madadaanan mo yan. Nadadaanan nyo. Going to Carmen. Malaki. So, dahil ba malaki, yun ang totoo? No. Right? So, kung ang pananaw mo si Jesus ay propeta lang, wala. Hindi mo marirecite yan. Kaya mga apostles, to solve the problem of the iba-ibang paniniwala noon about the Lord Jesus Christ, gumawa sila ng summary ng Apostles' Creed. At yun ngayon ay pwedeng pag-aralan, pwedeng yung mga they want to challenge the idea, they want to challenge the doctrine, they want to learn, okay, pwedeng gawin yun sa ating life group. Gusto mag-advance. Okay, no? Ni-recite natin, pero ganitong kakapal pala yun. Di ba? Okay. Pero yung burden ng life group leader is to make a lesson plan para maituro ng tama ito. Remember, ang ugali at kultura ng mga naunang Kristiyano is they continued in the apostles' doctrine. Steadfastly. Kung hindi pa natin sila mapantayan masyado, pero at least ginagawa natin. Tayo every week, sila every day. Amen. Kaya ang bilis, kasi ang daily, sabi doon in the temple and from house to house. Yung temple doon speaks of the synagogue. May outer court yon. Okay, pwedeng mag-gather doon yung mga Gentiles and all groups na pwedeng
ang pinag-uusapan tungkol sa Diyos. Alright? So, in the temple and from house to house. So, ang G7 10-10-10 ay house church movement. Okay? We go from house to house, kung yung sa member, and then doon tayo pwedeng mag-aral. Depende, tatanungin naman, wala namang by force na, oh, ikaw na ang susunod. Hindi, gano'n. Magbo-volunteer lang naman. Kung pwede namang, dito sa akin, sa buong isang buwan, pwede naman yon. Flexible tayo doon. Amen ba? So, by the third level, sa pangatlong level, tapos mo na yung Hebrews chapter 6, verse 1-3, at saka Apostles' Creed. Hindi ka na pwedeng masyadong mawindang ng mga iba-ibang klase ng doktrina. Kasi at least natapos natin yung foundational teaching of God's Word. Amen po ba? And then next, okay, doon sa from formation stage to growing stage, pupunta sa maturity stage. Yung maturity level na yan, or stage ng maturity, ang pinag-aaralan dyan is how to do ministry. How to serve. Paano maglingkod. How to do ministry. Nandyan yung, ang manual, wala ko ngayon, ang manual na gagamitin natin dyan ay yung kay Andrew Wommack. Yung Discipleship by Andrew Wommack. May repetition na teaching doon, okay lang, kahit ma-repeat, pero pwede naman natin kunin, okay, yung mga iba na hindi natapos sa 1 and 2, itong dalawang libro na ito. Okay. Then, doon din pinag-aaralan yung Shepherd's Staff by, I think, Ralph Mahoney or World Map. Yun yung Shepherd's Staff is how to do ministry. Paano maglingkod, paano gawin ang ministeryo ng tama. Kasi nagawa na yan, natapos na yan, nakumpile na yan. Huwag na tayong mag-imbento, di ba? Kung meron mang innovation, later on, mastery muna natin yung ginagawa na dati. Para may order. Amen ba? And then, yung fourth stage or fourth level, yan yung multiplication stage. Sa multiplication stage, yan ay ready na yung life group, yung cell group, ready na mag-divide. Ayaw kong gamitin yung word na divide, multiply. Di ba? Multiply. Kasi magiging dalawa na siya. Mag-multiply na. So, multiplication stage. 7 dito, mature na sila kasi dumaan sila sa 4 levels of learning and growth. Dito naman, 7 din na mature na, hawak ng assistant. Dapat may assistant sa 3rd level, may assistant ng na-train. Kaya 4th level, pwede nang hawak yung 7 ng 7, yung assistant. Okay. Ang tawag natin dyan sa 4 na yan, yun yung learning and growth. Right? Sabihin natin, learning and growth. Yan yung 4 levels bago maging 14. Pag yung 14 na yan, ang practical works nila? Nag-i-evangelize na sila. Nag-visitation, namimigay ng tracts, nag-feeding program. Di ba ang ganda? At least tulong-tulong, 14. Amen ba? Kayang gawin ng ating mga kuya sa fraternal order, di ba? Of Eagles. Di ba? Yung Kristiyano, mas lalong dapat. Na kayang gawin yung mga community engagement, community feeding program. Dapat tayo yun. Tayo din. Alright? Evangelism, distribution of tracts, house to house, prayer visits. Yun yung trabaho dyan. Okay. Pagkatapos, pag ready nang mag-multiply, magsasabi lang sa harap, sa Sunday, Pastor, handa na kaming mag-multiply. Alright. 7 dito, 7 dyan. Di ba? Tapos mag-shake hands sila. Maganda yun. Okay. See you. Hindi naman sila maghihiwalay ng ganun na lang. Once a month, magpe-fellowship pa rin yung original. Pero every week, iba na ang schedule ng Bible study nila. Para matitrain na si assistant na maging life group leader din. Nasusundan ba natin? Okay ba? Alright. Ulit-ulitin ko yan hanggang sa ma-perfect natin hanggat everyone is part of the movement, of the system. Alright. Why? We need to grow. Okay? Ginawa natin ng sistema ngayon para hindi tayo ma-confuse. And with that, I will continue. Praise God. Before I forget, yung
yung guidebook kung paano gawin yon, at saka mga ibang teaching like the training of the assistant leader, the character of the cell group leader, how to decide, mga ibang teaching on na magagamit natin ay nandito. Okay? This is the book that I made, all right? I wrote for the G12 movement. Okay? So, maraming nandito. But yung basic para maipatupad natin at mailakad natin yon of course, nandito rin. Okay, so, anyway, may mga training tayo for life group leaders. Don't worry for that. At saka lahat ng assistant leaders. So, going back to our study, the last time, we are on the discipline, the pathway to spiritual maturity. Amen po ba? Sino nandito noon? Anyway, let's have a review before. Okay, kasi baka yung mga iba hindi nakatin the last time. Summary. Okay. Ang spiritual growth ay isang journey of transformation natin to reach yung imahe ng Panginoong Jesucristo. Nandoon yan sa Ephesians chapter 4, verse 11, 12, 13, 14. The goal ng the goal ng church. Okay, ulitin natin, ilabas mo rin yon. Ephesians chapter 4, 11, 12, 13. Nandiyan na. And He gave some apostles and some prophets and some evangelists, all right, and some pastors and teachers for the perfecting of the saints. So ang trabaho ng fivefold ministry ay hindi mag-competition sila, hindi magpataasan ng rangko, ng posisyon, o kung sinong magaling. No. They need to go back to the Bible, to the Word of God, to the Scripture. Ang trabaho is for the perfecting. Ang purpose ng fivefold ministry is to perfect the saints. Amen. For the perfecting of the saints. Now, kung yan ay mga nasa langit na, paano mo piperfectin niya? Dito sa lupa yan kasi hindi pa tayo perfect. Amen ba? So, sabi mo sa yung katabi, hi, Saint. Hi, Saint. Okay. Sabi niyo tabi ng pangalan. Di ba? Okay. Verse 12, for the perfecting of the saints, for the work of the ministry, para sa work of the ministry, how to do ministry, right? For the edifying of the body of Christ, para mapalakas, mapatibay ang katawan ng Panginoong Jesucristo. And then, anong goal? Till we all come in the unity of faith. See? Maraming churches, denominations, group na mayroong Christ at Jesus sa pangalan ng church nila. Pero pare-parehas ba ang pananaw tungkol kay Kristo? No. Pare-parehas ba ang pananaw tungkol sa salvation? No. Pare-parehas ba? Kaya sabi niya dan, until we all come in the unity of faith. Yung mga gustong maki-unite, yung mga gustong tanggapin ang doktrina ng Panginoon Kristo. Amen po ba? Alright. So, and of the knowledge of the Son of God. So, itong mga grupong yan, we are not, tawag ito, yung mga grupo na, for example, ang paniniwala si Kristo tao lang, ipag-pray lang natin sila. Hindi natin trabaho makipagdebate. Si Jesus ay maliit na Diyos. Hindi natin trabaho. Now, if we will engage you sa debate, dapat healthy. Ibig sabihin, yung tama na argument na magbubunga ng tunay na karunungan at kaalaman kay Kristo Jesus. Pero we cannot condemn them, mga kapatid natin yan na Pilipino, na nagkataon na naunahan tayo ng ganong katuruan, but let's pray for them. Kasi possible, no? The knowledge of the Son of God. Pero maliit ang porsyento na ma-expose sila pag hindi nakikinig. Pero pag nakikinig sila, remember, tayo ay galing din sa nakagisnan, pero sa patuloy na pakikinig ng salita ng Diyos. Amen ba? Sa grasya ng Diyos ay tayo ay tinawag ng Panginoon, nagkaroon tayo ng tamang karunungan tungkol sa anak ng Diyos, ang Panginoon Kristo. And to a perfect man, meaning ang pagtingin ng Diyos sa body of Christ sa lupa ay si Kristo. Si Kristo ang ulo, ang katawan ay si Kristo, which is, we are part of the body of Christ. Ang liwanag niyan. So, isang tao ang tingin niya sa atin. Hindi divided na maraming watak-watak. The body of Christ is one. Amen? Okay. And to a perfect man, meaning, ang ating template, yung sukatan na ikaw ay nagmamature,
ay mahalin tulad kay Kristo na Panginoon nung siya ay nasa lupa. No, ang Panginoon nandito sa lupa, lahat ng sinabi niya, lahat ng ginawa niya, lahat ng kanyang itinuro, alright, at ng kanyang mga himala at ginawa niya yan hindi bilang Diyos. Ginawa niya yon bilang tao. Napakaliwanag yan. Philippians chapter 2, verse 5. Brother, Philippians chapter 2. Kasi akala nila, hoy, si Lord, nagpagaling ng may sakit. Siya yun, kasi Diyos siya. Nagpalayas ng demonyo. Siya yun, kasi Diyos siya. Well, tingnan natin mabuti kung tama ang ating pananaw, alright, tama ang ano sabi ng Word of God, Philippians chapter 2. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Anong klaseng kaisipan ito? Ang subject dito is about humility. Alright? Pero mapag-aaralan natin yung tinatawag na condescension of Christ. Kung paano nagpakumbaba ang Panginoon. Next verse 6. Alright? Verse 6. Who, sabi niya, referring to Christ, being in the form of God, siya ay nasa form of God, yung substance niya, He is God, He thought it not robbery to be equal with God. King James Version. Pero ang ibig sabihin niyan, hindi niya inisip na siya ay kapantay ng Diyos. Hindi niya ginamit. Anong ginawa niya? Verse 7. Verse 7. But made himself of no reputation. Oh, imagine nyo. Pag naging tao pala, no reputation. He made himself of no reputation and took upon him the form of a servant. Wow. Servant, lingkod. And was made in the likeness of men. So bagamat siya ay, meron siyang tinatawag na, hindi siya half God, half man, No. 100% God, 100% man at the same time. Ang tawag dyan sa theology ay the God and man na characteristic ng Panginoon Kristo ay hindi separate. It was united perfectly. Ang tawag dyan ay hypostatic union. Inseparable. God and man, God 100%, man 100% at the same time. Siya lang yan sa buong mundo. From beginning of time until the end, siya lang yun. Now, ano yung naman napapanood nyo sa Marvel Comics, Marvel Movie, Hollywood, ano ba yan yung Titans, the Thor, ang tawag doon, demigods. Ang demigods, pinaganda lang ng Hollywood, mga demonyo yun. Okay? Pinaganda lang. Ang pangalan, pinaganda lang ang movie, at least kumita sila. Di ba? Parang gano'n. Demigods are half God, half man. Hindi 100%. Sila ay bunga ng mga, alam nyo na, may mga kwento dyan, mythology. Now, pag sinabing myth, sometimes, hindi totoo. Pero paano mo isusulat, ikikwento ang bagay na hindi nag-exist in the past? Possibility, may kwento talaga yan. Of course, nag-iba-iba na ang takbo ng kwento. Pero yan ay mga evil spirits, demons, alright, na pinaganda ng Hollywood. Okay, no? Alright? So, hindi sila kaparehas ng Panginoon Kristo. Iba, ang layo. Ang layo. Alright? But made himself of no reputation and took upon him the form of a servant and was made in the likeness of men. Hindi lamang yon. Hindi lang siya likeness of men. Ang kanyang humility ng Panginoon Kristo, ang kanyang servanthood, ay hindi lamang yon. Kasi in the likeness of men, hindi pwede siyang ipanganak sana sa palasyo, pwede sanang ipanganak siya sa gobyerno, mga politiko, na anak ng politiko, prinsipe, pwede naman. Kaya niyang gawin yon. Of course, He is God. Pero saan siya natagpuan? Next, verse 8. Ano sabi diyan? But being found in a fashion as a man, He humbled Himself. He became obedient unto death, even the death of the cross. Alam niyo ba na ang death of the cross ay death ng isang kriminal? Tingnan niyo, hindi lang siya tao. Hindi lang siya reputable person. Hindi lang siya alipin, servant.
siya ay naging parang kriminal. Bakit? Para sa atin. He has no sin, according to Corinthians, if you can find it. Perfect ang Panginoon Kristo. But He was made sin for us. Yun yung message of the gospel. Yan ang mensahe ng pag-ibig ng Diyos. Huh? So ano nangyari? Huwag natin ibitin. Kasi may next dyan. Verse 9. Alright? Wherefore, God has also highly exalted Him and given Him the name that is above every name. Na alam niyo, almost lahat ng bagay may pangalan. Amen ba? Sinong bugkalot dito? Wala naman. Lahat may pangalan. Tama? Halaman may pangalan. Tama? Espiritu may pangalan. Right? Sakit may pangalan. Pag ang sakit hindi mo alam, hindi ma-diagnose, hindi alam i-treat ng doktor. Tama ba? Now, almost everything has a name. Meron ba kayong alam na walang pangalan? Siyempre, hindi nyo alam kasi wala siyang pangalan. Tama? Okay. So, unknown. Pero, tingnan nyo, ang pangalan ng Panginoon Kristo ay above every name. Pag alam mo yan, oh, hallelujah, nasolve na ang problema mo. Fever. O sabihin na, entity. Like, demonyo ito, ang pangalan niya ay ganito. Wala yan. Pangalan ng biyanan. Wala akong sinabing masama. Siyempre, siga. Di ba? Ayan, di ba? Oh, mas mataas ang pangalan ng Panginoon Kristo. Amen ba? Oh. Poverty. Pangalan niya ng state, ng condition. Amen? The name of Jesus is above every name. So, pag naintindihan mo, hindi lang name na Jesus, Diyos ko po, Diyos ko day, nauntog ka, Diyos. Hindi ganon. Hindi mo kilala ang Diyos pag ganon. Dapat malaman mo what represents the name of Jesus. The Lord Jesus Christ. Yeshua. Yehoshua. Alright? Jehovah is my salvation. The name that was given to Him is the name of God. Right? Amen? Okay, next verse. Yes. Okay. That at the name of Jesus, every knee should bow. Hallelujah. Yung pilosopo, sasabihin na naman sa akin, paano yung naputol ang paa? Not necessarily. Sige, i-challenge natin yan. Pagdating ng araw, bibigyan ka rin ng paa at luluhod ka. Kahit demonyo pa yan. Kasi nakasulat yan. Every knee should bow. They are required to bow at the name of Jesus. Either angels in heaven or demons in hell, they will bow at the name of Jesus. Of things in heaven and things in earth and things under the earth. Nakita niyo ang kapangyarihan ng Panginoon Kristo. Amen! Oh, hallelujah. Alam niyo ba na may mga tao na mahilig sa superstition? Binabalot ang pangalan ng Lord Jesus Christ, may verse, tapos inilalagay, ginagawang kwintas. Yes, ginagawa yan noon. They believe na pag meron sa kanila yon, wow, parang may power sila. Well, the power of faith. Pero sa atin is more than the power of our faith. It is the power of the name of our Lord Jesus Christ. Amen ba? So next verse, baka ma-leave out natin. Tuloy na natin. And that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord to the glory of God the Father. Meaning, kung dumating man ang panahon, kasi rebelde pasaway si Lucifer, si Satanas, ayaw niyang i-acknowledge Jesus is Lord. As of now, pipili, alam niyo, pag may nahuhuling espiritu kasi, nasapian, yan ang magandang test. Sabihin mo, Jesus Christ is Lord. Hindi niya masabi. Gaganon yun. Hindi lalabas. Di ba? Pag nag-manifest yung demon. Pag tao, kaya pa niyang sabihin para maligtas. Pero pag demonyo, bakit hindi niya masabi? Kasi parurusahan sila ng boss nila. Pag may demonyo na nagsabing,
napilitan yan. Sasabihin niya, Jesus Christ is Lord, double dead siya, patay siya talaga. Patay siyang demonyo siya. Parurusahan siya ng boss niya. Kasi hindi pwede yun. Pero at the end of history of time, after 1,000 years, luluhod si Lucifer. Yun yung timing niya. I-acknowledge niya, at the end, talo siya, Jesus is Lord. Amen ba? Praise God. Kaya, huwag tayong gumaya sa demonyo na hindi masabi, Jesus is Lord. By the way, mas malakas ang pananampalataya, okay, paniniwala pala ni Satanas na may Diyos. Tama? Sabi niya, do you believe? Yes. Even the devil believe. At nanginginig pa. Kasi alam ng demonyo ang kapangyarihan ng pangalan ni Jesus. Pero minsan tayo, we do not respect the name of our Lord Jesus Christ. Diba? Nung nasa reliyon tayo, nakagisnan tayo, diba? Meron tayong ginagawang mga sacrilegious using the name of Jesus sa walang kwentang bagay. Sa Amerika, yung mga taong di kilalang Panginoon, ginawang curse yung pangalan ng Panginoon si Kristo. God forgive them. Yung iba, dito, 3 pa. Ay, gusto nyo sabihin ko ng konti? Diba? Ganon, di ba? Noon, pag nabigla, pag natakot, huwag ganon. Do you want that the name of the Lord Jesus Christ ay mag-take effect sa mga sinasabi natin, sa mga prayers natin? Reverence the name of the Lord. Respetuhin natin, itaas natin sa ating puso, idambana natin sa ating mga puso ang Panginoon Kristo. Respect the name of Jesus more than the devil is respecting the name. Alam nyo, ang demonyo, madaling sumunod yan. In the name of Jesus, lalayas yan. In the name of Jesus, atras yan. Diba? Pag tao, umatras po kayo. Ayaw umatras yan. Lalo na pag nagpipicture ng anak sa stage, di ba? Okay. Hallelujah. Talagang nahirapan kong mag-joke talaga. No? Linlin, nandiyan ka. Tumawa ka naman. Hallelujah. Okay. Yan yung kinontrata ko sa Santa Barbara noon eh. Pag nagjo-joke ako at hindi walang tumawa, may tagatawa ako. Nandito na ngayon. All right. So, in the study of discipline, right? Kung paano tayo, ang ating katawan ay nagre-require ng physical exercise dahil what you don't use, you lose. So yung ating mga muscle, pag hindi nagagamit, nangihina. Hindi siya napapractice, hindi siya lumalaki. Ganon din ang ating utak. Ang doktor, alam niya yung sakit na arthritis. Sino familiar sa arthritis? Name din yan, but the name of Jesus above every name. Amen. So, sabi niyo, in Jesus' name, arthritis, lumayas ka. Pag ayaw mong lumayas, isama kita sa mission. Lalayas yan. Kasi maglalakad ka na eh. Pag naglakad ka, mapapractice, di ba? Okay, exercise. Oh, hallelujah. At least nakuha nyo. Anyway. Alright. Meron isa akong kaibigan ang sabi niya, yung ibang mga tao may sakit, may arthritis sa utak. Sabi niya, hindi alam ng doktor yung sakit na yan. Arthritis sa utak, ibig sabihin, mga tao na hindi na ginagamit ang utak kaya nagkaka-arthritis. Huwag namang demensya, bata pa eh, pero may arthritis na sa utak. Siyang yes ng yes, hindi na nag-iisip. Hindi na, basta kung ano na lang nandyan, sige. Like, share. Di ba? Hindi nag-iisip, di ba? Okay. Hallelujah. Alright. So, there are at least 3 category ng area na ito ng discipline. Yung inward transformation, outward expression, at saka corporate journey. Yung inward transformation ay yung paglalim ng ating personal na relasyon sa Diyos. Amin ba? Yung outward expression ay reflecting the character ng Diyos sa atin.
sa ating araw-araw na pamumuhay. Yung corporate journey, yung we grow together within the body of Christ. Yung magtulungan tayo para ma-accomplish ang ganito. Alright? Doon sa una, inward transformation, ang mga dapat gawin natin is yung listening to God's Word and meditating on His Word. Natapos natin yan. Pangalawa, intercession, engaging in deep, persistent prayer. I-practice natin yan. Okay. Number 3, consecration, denying, alright, self to grow spiritually. Sino naniniwala na kailangan i-deny mo ang hilig ng laman para mag-grow ka spiritually? Discipline yon. Kunwari, ako ayaw ko ng chichirya, pero minsan si Mrs. ko bibili ng chichirya, di ba? Para hindi makatulog sa pagdadrive. Ngayon, una, ayaw ko ng chichirya. Bakit? Ano yung chichirya? Magalit sa atin yung mga store sa kapitbahay, di ba? Yan, bakit ayaw mo bumili yan? I want to discipline myself. Ayaw ko ng chichirya kasi sisirain niya ang aking system. Di ba? Una, nakatipid na ako ng pera. Di ba? Kung bibili man ako, at least, yung tamang pagkain. Marami sa atin dito, siguro, pag ang subject natin ngayon ay tamang pagkain, marami dito hindi alam ang tamang pagkain. Wag na lang sa Sunday service. Sa ibang araw, pag-usapan natin, ano ang tamang pagkain. Tama? So, kung ano ang tamang pagkain sa atin ay yung ina-advertise sa TV, sa social media, at saka nakikita ng mata na masarap ang pagkaluto, yun yung tamang pagkain sa pananaw natin. Pero, pagdating ng araw, pag meron tayong mga nararamdaman, ang magdi-decide kung paano ka gagaling, yung doktor mo. Tama ba? Pero ang totoo, kulang tayo sa disiplina ng pagkain. Tama? May mga iba, tinamaan na ng hypertension, alright? At na-disable na yung ibang part ng katawan niya, pero mahilig pa rin sa bulalo. Kasi masarap. Okay. Mga kapatid, kung meron man tayong, ito advice lang, hindi ko kayo pinipilit, masarap kumain. Sino naniniwala masarap kumain? Naniniwala ko masarap kumain. Pero ako, ang style ko, titikman ko lang lahat. Kasi alam ko mamaya, next na visitation, meron na namang ihahain na pagkain. Kung papatulan mo lahat, ay, wala nang nagsasabing, ay dito 1 kilo ang dapat kainin mo. Nagbisita ka eh. Wala namang requirement na marami kang kakainin, di ba? Ang importante ay, tinikman mo, kumain ka. Minsan kahit nagpapasting ako, pero pag nagbisita ako, yung fasting na yun, regular naman. Postpone ng konti yung fasting. Kung ayaw mong ma-disturb sa fasting mo, huwag kang magbisita. Kasi ugali ng Pilipino, naghahanda. Tama ba? Pag naghanda yan, at grabe, darating si brother, at darating tapos naghanda yan, tapos hindi mo kinain. Di ba, kahit na close kayo, baka hindi na kayo close mamaya. Kasi hindi ka man lang kumain. So sometimes you need to postpone yung, mamaya na ako magpasting, ngayong gabi na. Okay lang yon kasi effort, naghanda eh. Amen ba? Okay. Yun lang, flexible tayo dyan. Wala tayong masarap kumain. Pero ang tanong, okay, ikaw ba yung walang control sa pagkain? Yun yung sinasabi ko ng discipline. Right? Amen ba? Kasi kahit masarap yan o hindi, basta masarap kumain. Magkaiba yun ha? Magkaiba yung masarap kumain sa masarap ang pagkain. Tama ba? Okay. Hallelujah. Yung masarap kumain kasi appetite. Kahit hindi masarap yung pagkain, kung may appetite ka talaga, uncontrollable appetite ang ibig kong sabihin. Oh. Kahit hindi masarap, masarap yan. Kasi uncontrollable appetite. Kailangan meron tayong discipline. Sa akin lang yon. Huwag niyong sundan. Kung gusto niyo, okay naman. Kung ang 100% ng busog mo nandito,
nandun lang ako sa 60. Pero pag mayroon pa akong dadalawing 2-3 bahay, nandun ako sa 30. Nire-reserve ko na hindi mapahiya yung bibisitahin na kamain din ako ng konti-konti. Amen. Kasi pag binira mo agad sa una, dung! Pagdating mo sa bahay nyo, naimpatso ka na. Tapos, kung ano-anong medicine ang ititake mo, ikaw yun eh. Wala kang control. Di ba? Another, punta na lang tayo sa social media. Di ba? Social media. Nako, kasama ako dyan. Computer, kasama ako dyan. Di ba? Ako lang, productive lang ako. Yung iba, hindi productive kasi ganyan ng ganyan. Lumaki na ang hintuturo. Ang na-practice, yung daliri, hindi yung paa. Okay. Dapat sana, meron tayong lakad-lakad na exercise. Katawan pa lang, pinag-uusapan natin ha, katawan pa lang. Kaparte ito. Sino niniwala na pag naapektuhan ng katawan mo, maapektuhan ng pagbabasa mo ng Bible? Kunwari, wala kang disiplina. Yan, kahit gabi na, walang ilaw. Yung flare, yung light, yung mata mo, hihina. By the time na magbasa ka ng Biblia, kukurap-kurap ka na dyan. Hindi mo na mabasa, it will affect your relationship, your service to God. Amen. Ito, ayaw kong mangyari. Hallelujah. Nakaupo ka sa computer. Dapat merong, ano ba yung rule? Every 25 minutes ba? Every 30 minutes, tumatayo ka. At least umiinom ng tubig, di ba? Tapos babalik. Nandun ka isang araw, tulad ko, di ba? Isang araw, anong posisyon? Baka mag-scoliosis yan. Ngayon, pag ikaw ay nakaganon na, kasi, tanungin kita, punta tayo sa mission. Ay, pastor, kayo na lang kasi alam mo naman. I don't want to make it funny, but this is true. Your undisciplined physical living will result to something. It will hinder you to serve God. Doon pa lang sa pagbabasa ng Bible, it will hinder you. Amen ba? So, magsimula tayo. Sabi niyo sa inyong katabi, hindi pa huli ang lahat. Thank you, Lord. Pati ako, Lord, hindi pa huli ang lahat. Hallelujah. It will affect your reading. It will affect your service to God. Kahit sabi mo, Lord, I want to serve you. Inabuso mo na ang katawan mo. Tama? So, let's start. Nakita ko sa Biblia, saan bumagsak si Adam and Eve? Di ba? Si Jesus, nung siya tinukso, anong unang tukso niya? Si Lord. If you are the Son of God, make this stone to become bread. Kain. Kung sila, Adam, second Adam, Panginoon si Kristo, ay unang labanan, pagkain, dapat tayo magtagumpay dyan sa pagkain. Amen ba? Minsan may mga demonyong in Jesus' name, layas, pero may mga demonyo rin na kailangan mapalayas kung may prayer and kita nyo? Yes, makapangyarihan ang pangalan ng Panginoon Kristo, pero yung gumagamit, dapat disiplinado. And the first order of discipline is, you know how to fast. Now, hindi ko kayo i-require ng fasting kasi masarap kumain. Ang unang requirement natin bilang Kristiyano ay tamang pagkain. Sabi nyo, tamang pagkain. Nutrition. Ako, alam niyo, sabihin ko sa iyo, ako may maintenance din. Magsi-60 na ako sa December. Sabihin niyo naman, mga senior citizen, welcome. Hallelujah. Okay. Welcome. Hallelujah. Pag magsi-60 ka na, mag-iisip ka na, too late minsan, too late. Pag tinamaan ka ba, saka ka mag-iisip? Hindi I started my training sa aking pagkain, sa aking katawan at 35 years old.
35. Diyan ako nag-start na. Okay. Paano ang tamang pagkain? Inunti-unti ko. Minsan, hindi ko ma-perfect. Masarap magluto yung mga taga-kusina. Amen ba? Oh, hallelujah. Pag tinignan mo, wow. Kahit na, alam mo na pag kinain mo yan, magpapantal-pantal ang katawan mo, mangangati pa. Oh, hallelujah. Na wala namang pupunta sa impyerno, kahit anong kainin mo dyan, gusto mong kainin, kainin mo. Sa ibang bansa nga di ba? Alakdan, ipis na kinulture. Yung parang, alam niyo yung kinulture, puti pa. Tapos, crispy pa. Crispy. Sino nakatikim na ng ganon? May mga iba kasi, dahil gusto nilang kumain, they use the scripture na sabi nila, yan ay malinis na pag pinagdasal mo na sa Diyos. Okay, kuha ka ng mga bangaw, tapos ganon mo, tapos ipag-pray mo, Lord, sanctify this for our use. Sige nga. Mga kapatid, tamang pagkain. Nutritious, tamang pagkain. Yun yung ating first step to become healthy. Amen. Diyan natin gamitin yung discipline muna sa ating mga Kasi if you can do that, if you can control your appetite, if you can control your choices in what you eat, praise God, makakatulong yan. Makakatulong yan sa spiritual life natin. Amen? Para hindi nyo sabihin, the spirit is willing, but the flesh is weak. Yan yung mga alibay at rason na mga ayaw magdisiplin. Amen ba? Hallelujah. So, sabi ng iba, Pastor, grabe naman kasi magluto itong mga kwan natin. Kung anong niluluto, kaya napapasabak ako. Huwag niyong sisihin yung mga taga-kusina. Kasi pag magluto sila at bread lang ang ilagay dyan, magagalit din naman tayo. Di ba? Bakit tinapay lang yan? Di ba? So, nasa atin yun. Don't blame others. Amen ba? Ang importante lang ay healthy. Kahit konti, basta healthy. Yan yung aking style. Amen. Sabi niyo, kahit konti, basta healthy. Hindi na natin pinag-aawayan yan. Okay. So, sa spiritual side, practical, alright, sa spiritual, I meditate on the scripture. So, tiyan. Pangalawa, sa temptation ng Panginoon Kristo, alam natin na si Lord, ginamit niya salita ng Diyos nung labanan ang kaaway. Amen? Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out from His mouth. So next, na discipline area natin, memory. Magbasa ng Word of God, at wag lang magbasa, mag-memorize. Sinong may at least isa ng memory verse dito? Tumawa kayo. 10. Hallelujah. Pag dating ng araw, magtatawag ako ng 5 years old dito sa harap. Pag re-recitin ko ng 50 verses. Possible ba? Yes. Yung taga-dagupan namin, 100 verses. King James Version. So kaya huwag na yung sabihin, ay Pastor, ang hirap mag-memorize. Nababali utak ko. Kasi hindi mo ginagamit. Pag hindi mo yung ginagamit, mapupurol. The best exercise for the brain is to memorize Scripture. Alam nga naman pag nandyan ang kaaway, tapos saan ba yung Bible ko? Saan yung Bible ko? Walang mangyayari doon. Tapos nakuha ng Bible mo, uumpugin mo yung demonyo ng Bible mo? No. It is written. Man shall not live by bread alone. Bibigkasin mo ang salita ng Diyos. Pastor, meron naman akong cellphone. Lubat. Pag nalubat yan, may hangganan yan. Pero yung utak natin, hallelujah, ibinigay ng Diyos, gamitin mo. Dapat arsenal ito ng maraming scripture laban sa kalaban. Amen po ba? So hindi lamang physical, sa mind. Amen ba?
Hindi lamang physical na fasting, sa mind. Renew your mind. Memorize the scripture. Challenge yan. Huwag natin ibalik yung dating nakagis ng Kristyanismo. Every Sunday, nakikimisa lang. It's a journey to Christ-likeness. Christianity, biblical Christianity, is a journey to Christ-likeness. Okay? Ephesians chapter 4, balik ka doon, brother. Para, last na ito, para at least hindi tayo mabitin sa Ephesians 4. Yung kalooban, alright, ng Panginoon. Ephesians 4, verse 11, 12, 13. Nasa 12, 13 na ata tayo. Alright? Ano na yun? That we henceforth be no more, ito, yun. Sa verse 13. Till we all come in the unity of faith and the knowledge of the Son of God unto a perfect man and to the measure of the stature of the fullness of Christ. Maraming adjective, pero isinaksak yan dyan, yung adjectives na yan, para magkaroon tayo ng malinaw na pananaw na hindi ka titigil na lumago hanggang sa ma-reach natin the measure of, yung sukatan ng paglago, the stature, the template of the fullness of Christ. Yung kaganapan ng Panginoong Jesucristo, mahalin tulad tayo doon na nandito siya sa lupa. Kasi nung nandito siya sa lupa, hindi niya ginamit ang pagka-Diyos niya. Ang ginamit niya ang pagkatao niya. Bakit powerful siya? Yun ang sikreto. Bakit tao siya namuhay sa lupa at powerful siya? Yun ang dapat nating i-discover. May mga na-discover na. Another, na-discover, servanthood. The highest rank in heaven, in the universe, is servanthood. Yan yung mga karakteristik ng Panginoon. Humility. Kaya nyo? So, pag yan ay na-discover, ito, apat na nasabi ko sa inyo, but marami pa. Right? Jesus Christ is how He lives on earth. Tapos na-discover mo, ginaya mo yan, kasi yun ang nakasulat. Put on the Lord Jesus Christ, magbabago ang mundo natin. Magbabago ang pamilya natin. Magbabago ang daigdig natin. Ang pananaw natin sa sakit, wala yan. In Jesus' name, every knee shall bow. Kung may mga demonyong papasok, hindi ka nasasyak. Yung demonyo ang nasasyak sa'yo. Why? You are a walking reflection of God's power and glory on earth. Yun yung nakasulat, ha? Yan yung nakasulat. Hindi ko inimbento yan. Kailangan maintindihan natin na. Pero, Pastor, huwag mong gamiting alibay yung nangyayari sa iyo ngayon. Ang gawin mo ay, you need to discover how. Amen ba? Praise God. And that we henceforth be no more children, tossed to and fro. Pinagpapasapasaan, carried about with every wind of doctrine. Mamaya nandito, mamaya nang ganyan. Walang pundasyon. Wag yon. Biktima ng mga tao na magaling, mga magician, sleight of men, cunning craftiness, whereby they late. Now, active ang mga magician, active yung mga deceiver to deceive the people of God. Dapat active tayo to guard the people of God. And before we can guard one another, dapat guard muna yung ating heart. Pag nandyan ang salita ng Diyos, ang puso natin ay secure and settled in Christ Jesus. Tayong lahat ito mayo. Amen. Praise God. Hallelujah. Amen ba? Praise the Lord. There's so much to say. There's so much to learn. But we will do it bit by bit. Pag-pray natin sa Lord, O God, sa mga naririnig namin, through the power of the Holy Spirit, as our teacher, ako ang trabaho ko lang is to transmit to you, speaker for God, to teach His Word, pero ang trabaho natin is to absorb and to receive. Ang trabaho natin is to ask the Holy Spirit, Lord God, teach us. At yung hindi nyo kayang gawin, don't worry. The Bible says that the grace of God is sufficient. The grace of God is the power of God, God's divine enablement to do the things we cannot do in our own strength. Pag ang grasya ng Diyos ay dumadaloy sa atin, magtataka ka, yung mga bagay na hindi mo kayang gawin sa sarili mo, ay kaya mong gawin. Everyone dito, may kanya-kanyang struggle tayo, may kanya-kanya tayong labanan sa buhay.
but we continually grow in the Lord. We continually grow in grace and in the knowledge ng ating Panginoong Hesukristo. Amen ba? Amen. And let us ask God right now for God's grace so that the discipline of our spirit, the discipline of our mind, the disciplining of our body, hallelujah, will continue to manifest sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Banal na Espiritu, grasya ng Diyos, hallelujah, hallelujah, at ang ating desire and will to obey God. Lord, maraming salamat sa oras na ito. We thank you for the words that we have received, for the teachings of your word. We enthrone you in our hearts. I pray that your people, O God, will open their hearts continually and receive from you. I pray, O God, and declare that your words will take effect and will take hold of every one of us, Lord, until our mind is fully saturated, O God. We yield our members, we yield our mind, we yield ourselves, we yield every part of our body to the divine will of your word. Let your word take effect, O Lord God. Hallelujah. Every day, it is our desire to obey you. It's our desire to serve you. It's our desire to present you, O God, ourselves as a perfect sacrifice, as a living sacrifice, holy and to our Lord. Salamat po, Panginoon. Bless each and every one. And to those who have still maybe questions in mind, we pray that you will answer, O God, to the Holy Spirit. As they continually become faithful in listening, in learning, O God, we are transformed from glory to glory. We are journeying from faith to faith. Thank you for continually transforming us. Thank you for your grace and your mercy. Surely goodness and mercy shall follow us every day of our lives. Bless your people, O God. We ask this in the mighty name of Jesus. And also, Lord God, for our tithes and offering as we worship you, as we glorify your name, as we grow in the grace of giving and obedience to you, Lord. Bless all of this for the advancement of your kingdom. Thank you, Father, and according to your word, to your promises, it will return to us back 100%. Hallelujah. Many times, O God, according to your promise. In Jesus' name, we claim all this. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen. Amen. Sige po, tayo po ay makakaupo na. And praise God sa kanyang napakayamang salita na pinadaan sa kanyang servant na si Pastor Roland, ang ating General Overseer. So sa oras na ito, let us honor God sa pamamagitan po ng ating mga givings, sa mission, sa tithes, sa offering po. So tinatawagan ko si Engineer Nat Bernardino para po sa ating declaration. Tayo pong lahat ay tumayo at sabayan po natin si Engineer sa pagdideclare po sa ating tithes and offering. Father, we realize that you are the source, our source, and you are therefore the source of our blessings. So we give our tithes and offering unto this day as a token of our love and appreciation for you, and for your love, grace, mercy, and your blessings upon our lives. We give and commit unto you, and not grudgingly or of necessities, but we willfully and joyfully give them to you. For your word says that you love those who cheerful givers. You instructed us to bring all the tithes into the storehouse and prove you. So, Father, as we give our tithes and offerings, we thank you for proving that self-strong in our lives and with open windows of heaven's blessings. Father, we confess your words that all our needs are met according to your riches in glories. We have all sufficiency in all things. All our bills are paid, and we have plenty left over. We also confess your word that you're blessed exceedingly abundantly, and above all we can ask or think spiritually, physically, socially, and financially. Father, because we are a tither and a giver,
We also thank you for the rights and privileges you have given unto us. Decree your word over our lives. We therefore decree that we are blessed coming in and blessed going out. We are blessed in the city and in the fields. We are blessed in my finances and blessed in the storehouses of our savings. We are blessed to be a head and not a tail. And we are blessed to be above only and not beneath. And we give our tithes and our offerings. We thank you for blessing them be multiplied and given back unto us. A good measure, pressed down, shaken together, and running over shall you cause them to be multiplied and return unto us. From the north, south, east, and west. Father, you are also said in your word that as a result of our obedience to bring you our tithes and our offerings, that you will rebuke, devour of our sake. Therefore, Satan, by the authority of the word of the living God, we decree and declare that you are rebuked from our home, family, health, and finances. We also decree that you are off limit to every area and aspect of our life, spiritually, socially, and financially, by the authority of the name of Jesus Christ. Now, Father, as we commit our tithes and our offerings to you, we receive the promise of your blessing over our life. We speak your word that no demon in hell shall be able to hinder, delay, or stop your blessing upon our lives. And we pray that you will use our tithes and our offerings to help establish your word in the earthly realm. Cause lives to be delivered and changed, and brings in the harvest of soul in the kingdom of God. In the name of Jesus Christ we pray. Amen. Sige po, malaya nating dalhin sa harapan ng ating mga kaloob sa Panginoon. At sa puntong ito, humanap po tayo ng ating mga kapareha, lalaki sa lalaki, babae sa babae, para po sa praying one to another bago po tayo mag-proceed sa ating praise and worship. Sa mga nasa taas po, hanap po tayo ng ating mga kapartner. Yan, para po sa ating praying one to another. Sige po.
Hallelujah! Hallelujah! Palakpakan po natin ng Diyos at ang lahat po ng ating mga panalangin ay sinagot na ng ating Panginoon. Amen! At sa pagsagot po ng Panginoon sa ating mga panalangin, atin po siyang purihin, pasalamatan at sambahin sa mga oras na ito. Amen! Atin po ibigay yung the best na pagpupuri para sa ating Diyos. Sino po dito ang nasasabik na mapasaya ang ating Panginoon? Amen! We have the audience of one. At ang tungkulin po natin ay pasayahin, paindakin natin ang Panginoon sa ating mga papuri. Amen. Sigaw natin malakas na hallelujah na may kasamang palakpak. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating Diyos. Tayo po ay mga worshiper ng ating Panginoon. Amen. Woo! Praise the Lord! Ka, Panginoon, dito sa puso ko. Hindi ka nagbabago, ikaw ay totoo. Sa bawat tawag ko, tinutugon mo ako. Ako lang takot, ikaw ang kasama ko. Everybody! Palakpakan po natin ating Diyos. Ihayag po natin kung gaano tayo sabik magpuri sa ating Diyos. Puso ko'y nananabik sa banal mong pag-ibig. Yakap mong walang maliw, nadarama bawat saglit. Hindi mapapantayan ang wagas mong pag-ibig ng kahit sino pa man. Jesus, ikaw lamang. Yes, Lord! Kapangyarihan mong taglay, buhay ay lumaya. Kagalingan ay nakamtan, buhay ay sumila. Karapat-dapat lang napapurihan ka, pasasalamat ay sasambit tuwina. Sabay-sabay ang ating umawit para sa ating Diyos. Puso ko'y nananabik sa banal mong pag-ibig. Yakap mong walang maliw, nadarama bawat saglit. Hindi mapapantayan ang wagas mong pag-ibig ng kahit sino pa man. Jesus, ikaw lamang. Lord, ikaw lamang, Panginoon, na nagpatunay ng pag-ibig at katapatan. Pinatunayan mo, kapangyarihan mo, pinatunayan mo ang pag-ibig mo, pinatunayan mo sa buong mundo. Ikaw lamang ang Diyos, buhay at totoo. Pinatunayan mo, kapangyarihan mo, pinatunayan mo ang pag-ibig mo, pinatunayan mo sa buong mundo. Ikaw lamang ang
Diyos ay buhay at totoo. Sabay-sabay o tayo kita. Puso ko'y nananabig sa banal mong pag-ibig. Yakap mong walang maliw, nadarama bawat saglit. Hindi mapapantayan ang wagas mong pag-ibig ng kahit sino pa man. Jesus, ikaw lamang. Puso ko'y nananabig sa banal mong pag-ibig. Yakap mong walang maliw, nadarama bawat saglit. Hindi mapapantayan ang wagas mong pag-ibig ng kahit sino pa man. Sino? Jesus, ikaw lamang. Jesus, ikaw lamang. Jesus, ikaw lamang. Jesus, sa buhay ko, ikaw ang nagbigay ng kulay. Wala sa iyong maipapantay. Ayagun natin. Jesus, sa buhay ko, ika'y kumilos at kumabay. Wala sa iyong maipapantay. Salamat o Diyos. Salamat, salamat sa iyong ginawa. Salamat, Panginoon. Salamat sa iyong ginawa. Salamat, Panginoon. Salamat, salamat sa iyong ginawa. Salamat sa iyong ginawa. Sigaw natin ang pasasalamat sa ating Diyos. Salamat, salamat sa iyong ginawa. Salamat sa iyong ginawa. Salamat, salamat, salamat sa iyong ginawa. Salamat sa iyong ginawa. Mula sa labi ko nagpupuri. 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 Jesus, sa buhay ko, ikaw ang nagbigay ng kulay. Wala sa iyong maipapantay. Jesus, sa buhay ko, ikaw kumilos at kumabay. Wala sa iyong maipapantay. Jesus, Jesus, sa buhay ko, ikaw ang nagbigay ng kulay. Wala sa iyong maipapantay. Jesus, sa buhay ko, Jesus, sa buhay ko, ika'y kumilos at kumabay. Wala sa iyong maipapantay. Wala sa iyong maipapantay. Wala na iba. Wala sa iyong maipapantay. Lord, hallelujah, yes. We worship. We praise you, Lord God. Hallelujah. Ikaw ang Diyos
ang bawat isa po sa amin, Panginoon. Ikaw ang Diyos ng aming bayan. Ikaw ang tanging Diyos. At lahat ng nilikha mo, O Diyos, ay magpupuri, umaawit, at sasamba sa iyo. Yes, Lord. Ikaw ang Diyos ng Pilipinas, ang Diyos ng buong mundo. Wala nang iba pa. Hallelujah. Patuloy namin ihahayag, O Diyos, yung kadakilaan. Ang kapurihan ay tanging sa iyo lamang. Hallelujah. Si Yahweh ang tanging Diyos, may gawa
Mga bansa ay nasa iyong mga kamay. Bawat tribo ay nasa iyong kalooban. Walang isang nilalang ang makapagyayabang. O Diyos, tunay na ikaw ay dakila. Sa'yo lamang, Jesus, aming iaalay ang Pilipinas na iyong minamahal. Iyan ay tinubos ng iyong dugong nabuo. O Diyos, kami ay iyong pagharian. Wala nang ibang Panginoon sa langit at lupa at sa habang panahon. Ang ngalan mo, Jesus, ay aming itataas. Wala nang ibang Panginoon. Wala nang ibang Panginoon sa langit at lupa at sa habang panahon. Ang ngalan mo, Jesus, ay aming
itataas. Wala nang iba. Ikaw lamang, O Diyos. Hallelujah. Wala nang ibang Panginoon sa langit at lupa at sa habang panahon. Pangalan mo, Jesus, ay aming Panginoon. Patuloy natin ihayag na wala nang ibang Diyos, wala nang ibang Panginoon sa langit at lupa at sa habang panahon. Pangalan mo, Jesus, ay aming itataas. Wala nang ibang Panginoon. Wala nang ibang Panginoon. Wala nang ibang Wala nang iba kundi ikaw lamang, O Diyos. Hallelujah, Lord God. Hallelujah, Lord. Yes, thank you, Jesus, Lord, Panginoon. Lord, tunay nga po, Panginoon, wala nang ibang Panginoon, Lord God. Lord, at ikaw ang lumalang ng langit at lupa, Panginoon, Lord God. Ikaw lamang ang may tataas sa bawat buhay namin, Panginoon, Lord God. Lord, salamat, Panginoon, sa oras na ito, Panginoon, patuloy ka naming tinataas sa pinupuri, Lord. Dahil ikaw ay napakabuting Diyos sa bawat buhay namin, Panginoon, Lord God. Thank you, Lord God, maging sa bawat family, Lord God, ng Christ Our Life Ministry, Panginoon, Lord God. Maging, Panginoon, ang nasa online, Panginoon, Lord God, sa oras na, Panginoon, na ito, Panginoon, Lord God, patuloy namin itinataas, Lord, sa iyo ang bawat pamilya, Panginoon, Lord God, ng Christ Our Life, Lord God. Tunay, Panginoon, Lord God, na ikaw ang Diyos na makapangyarihan sa bawat pamilya, Panginoon, Lord God. Salamat, Lord, sa iyong pag-ibig, Panginoon, sa bawat family, Panginoon, na pinagbubuklod mo, Panginoon, sa isang pananampalataya, Panginoon, Lord God. Lord, tunay, Panginoon, Lord God, na sa oras na ito, Panginoon, Lord God, ina-acknowledge namin, Panginoon, Lord God, na we can do nothing, Panginoon, Lord God, kung wala ka sa aming mga buhay, Panginoon, Lord God. Yes, Lord, hallelujah. Thank you, Jesus, Panginoon, Lord God, na patuloy mo, Panginoon, na ginagamit, Panginoon, ang bawat pamilya ng Christ Our Life Ministry, O God, sa mga inilaan mo, Panginoon, na ministry, Panginoon, sa aming pamilya, Lord God. Salamat, Panginoon, Lord God, na ikaw, Panginoon, ang may taas sa bawat buhay namin, Panginoon, ng bawat pamilya, Panginoon, Lord God, na nandito, Panginoon, even sa mga nasa online, maging sa buong mundo, Panginoon, Lord God, na aming pinagpipray, Lord God, na patuloy, Lord, na kumikilos ka sa bawat pamilya, Panginoon, Lord God. Salamat, Panginoon, God, maging sa bawat trabaho, Panginoon, Lord God, na ibinigay mo, Panginoon, Lord. Patuloy, Lord God, na bless the work of their hands, Panginoon, Lord God. Maging, Panginoon, Lord God, sa mga business, Panginoon, Lord God, na pinagkaloob mong, Panginoon, patuloy na yung pagpalain, Panginoon, God. Lord, tunay, Panginoon, na ikaw lamang, Lord God, ang mapapurihan, may taas, Panginoon, Lord God. Salamat, Panginoon, Lord God, dahil sa kalakasan, Panginoon, na pinagkakaloob mo everyday, Panginoon, Lord God. Salamat, Lord, sa protection mo, sa divine healing, Panginoon, Lord God, sa bawat isa sa amin, Panginoon, O God, na nandito, Panginoon, Lord God. Salamat din, Panginoon, Lord God, na behind the scene, Panginoon, Lord God, patuloy na ikaw ay kumikilos, Panginoon, sa bawat pamilyang ito, Panginoon, Lord God. Salamat, Panginoon, Lord God, na ikaw lamang ang may taas, Panginoon. Patuloy, Lord, na paggamitin mo kami, Panginoon, sa iyong ministry, Lord God. Lord, na salamat, Panginoon, Panginoon, salamat, Panginoon, Lord God, sa wisdom and knowledge, Panginoon, Lord God, na nagmumula sa iyo lamang, Panginoon, O God. Salamat, Panginoon, dahil ikaw lamang ang may taas sa bawat buhay namin, O God. Salamat, Panginoon, that truly, Father, O God, now we are blessed, Panginoon, sa araw-araw, Panginoon, Lord, sa aming buhay. Thank you, Lord, that we are worthy, Panginoon. We are more than conqueror, O God. Salamat, Panginoon, sa mga pangako mo sa buhay, Panginoon, na patuloy
naman sa iyong pag-ibig na hindi nagbabago sa amin, Lord God. Thank you, Jesus. Sa iyo lamang ang papuri at pinakamataas na pagsamba sa tanging pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen. Patuloy po nating ipanalangin ang sa area po ng ministry. Yes, Lord. Heavenly Father, thank you, Panginoon, sa bawat ministry na inintrust mo sa amin, O God. Lord, we pray, Lord, na sa lahat, sa children ministry, Panginoon, sa Bible studies, life groups, sa ministry sa loob ng kapulisan, Panginoon. Lord, sa aming bayan, Panginoon, sa bayan mo, Panginoon, na pinili mo, O God. Lord, we pray, Father, na patuloy na mas-spread, Panginoon, ang good news, O God. Patuloy na maikalat, Panginoon, malaman ng mga tao, Panginoon, na Ikaw, Lord God, ay nagbigay, Panginoon, ng regalo, Lord God, na salvation, Panginoon, sa bawat isa, na hindi na po namin kailangan maghirap, Panginoon. Hindi na po namin kailangan, O God, na makulong, Panginoon, sa pang-aalipin ng kaaway, Panginoon, sa kasalanan, O God. Lord, we pray, Father, na mas lalo, Panginoon, na mag-arise and shine, Panginoon, ang iyong mga anak at makita, Panginoon, ang kaluwalhatian mo, O God, sa bawat isa, Panginoon. Lord, we pray na sino man, Panginoon, ang mga kasamahan po namin na nasa ibang bansa, Lord, use them, O God. Lahat ng nasa US, Panginoon, Canada, Panginoon, Hong Kong, Lord God, sa Middle East, O God, sa lahat ng bansa sa Amerika, Panginoon, na mga anak mo na nandun, use them, O God, upang maging ambassador ng iyong salita, Panginoon. We pray for them, Panginoon. We pray for their protection, Panginoon, at mas lalo mo sila, Panginoon, palakasin, O God, sa bawat araw, bless the works of their hands, O God. Anoint their lips, Panginoon, as they speak your word, Panginoon. Maraming mabibless na mga tao through them, Panginoon. Hallelujah. Salamat, Panginoon, sa mga hindi po namin kasama na, Lord, nagsusupport in prayer, in financial, Panginoon. Bless them, Panginoon. You know their needs, O God. Hallelujah. And you know them, Panginoon. Lord, bless them, Panginoon. We declare blessing upon blessing, Lord God, sa kanila, Panginoon. At sa bawat isa, Panginoon, na dumadaloy ang pagpapala mo, Panginoon. Makita pa lamang ang bawat isa, Lord. Ikaw na ang nakikita, Panginoon, sa buhay ng bawat isa, Panginoon. Salamat sa blessing na ibinubuhos mo sa bawat barangay, Panginoon. Bawat bata, kabataan, Lord God. Salamat, Panginoon. Hallelujah. Lord, kailangan po namin, Panginoon, ng leading and guidance mo because apart from you, we can do nothing, Panginoon. Hindi po namin kayang kumilos ng kami lang, O God. Samahan mo po kami, Panginoon. Lord, Ikaw ang nag-send sa amin, Panginoon. Kaya hindi po kami matatakot na gawin kung ano yung pinapagawa mo sa amin, Panginoon. Hallelujah. Thank you, Father. And we pray sa mga darating, Panginoon, na event, Panginoon, sa Grand Fellowship, ang SBTC, Panginoon. Lord, kiniklaim na po namin, Lord God, ang katagumpayan, Panginoon, sa mga araw na yan, Panginoon. Dahil hindi po kami, Panginoon, kundi Ikaw, Panginoon, ang siyang maghahari, Lord, ang siyang mag-glorify, Panginoon, sa araw na yan, Panginoon. Thank you, Father. Thank you, Lord. Sa lahat po na nandito po, na pastors, leaders, Panginoon, patuloy mong gamitin ang bawat isa para sa pag-apak po muli namin sa mga area kung saan mo kami pinapunta, Panginoon. Ma-bless po sila lalo, Panginoon. Lord, we pray for protection, thousands of angels, Panginoon, na mag-guard sa bawat isa, O God, na hindi po kami matatakot sa mga tao, sa mga daraanan po namin, dahil napakaraming anghel, Panginoon, ang kasama po namin, Lord God. Hallelujah. Salamat, Panginoon, sa patuloy na pagkilos mo, Lord God. At sa area ng music, Panginoon, patuloy, Lord, na maririnig, Panginoon, ng kaaway, O God, kung paano ka purihin ng iyong mga anak, Panginoon. Awitan, kung paano gamitin ang mga skills, Panginoon, O God, para ikaw ay purihin at sambahin, Panginoon.
Thank you, Lord God, sa oras na ito. Tinataas ka po namin, pinupuri ka po namin, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Hello. Sige po, bago tayo dumako sa closing prayer to end up ang ating worship service sa umagang ito, hindi ko alam kay Ate Casey kung meron siyang mga announcements. Magre-remind lang po ako, may announcement, Ate Casey. Okay, yung convention tsaka grand fellowship natin na paparating. Tapos yung inyong SBTC will be this summer. Pero may fixed date na, wala pa. April 17 to 19, saan ang ating venue ng ating SBTC 2025? Wala pa, okay. Pero at least meron na tayong date. Okay. Pastora Zeni, kailan ang start ng ENMA sa Sapang? Okay na sila sa Sunday? Okay na after Pianwadjatila agagi, dire-diretso la. Okay. So sige po, ang ating uulitin po natin na reminder sa bawat isang ating Grand Convention for the leaders, pastors, and workers will be March 28, Friday yon sa WCC. Okay. Anong oras, Ate Case? 8 o'clock ba? Okay. So para sa mga pastors, leaders, and workers po, magkakaroon tayo ng Leaders Convention sa March 28, Friday at 8 o'clock. Ang venue is WCC Baritao, Manawag. And then, kinabukasan nun, March 29, yun na po yung ating pinakahihintay na let us all be excited. Ang ating Grand Fellowship po ng Christian Church of the Philippines, CCPI-MI, March 29 at 8 o'clock sa CB Mall po tayo. So, another reminder po sa ating Calm Classroom GC, 100, naka 100 na ba tayo pa? Check nga natin yung kung sinong may access para alam natin yung exact. Kasi ang goal natin is 200. We still have 2 weeks from now. Next week is March 24. May untumbok Saturday. Next Saturday is 22. And then 29, another Saturday yun na po yung ating Grand Fellowship. So, doon po sa GC natin, nagsama-sama na lahat kasi ang goal natin doon 200. So, habang may nagdi-decide na magjo-join, ina-add po. Pero mga 3 Sundays or 2 Sundays ago, nag-distribute si Sister Resi per local church sa ating mga lay pastors and workers, leaders, ng form po. We encourage everyone na yung nasa GC po, kasi tayo po mga local church leaders ang may alam ng mga members, ilipat natin sa registration form para ma-identify women, men, children. Tapos, isubmit natin yon para mas organized po siya kasi ang in-charge po ng pre-registration ay mga National Women of Blessing. So, para mas organized tayo, systematic, kaya kami nag-issue po ng form na doon natin ilalagay ang pangalan ng mga a-attend per church po. So, sa mga nakakarinig ng boses na ito, pati yung mga nasa online, Calm Kalasyaw, yung mga leaders na binigyan po ng form, paki-accomplish yan. And please submit that, ang ating due date, pati yung bayad po ng ating registration fee na 100 pesos ay sa Sabado na po, March 23. So, pa-remind po ako sa mga leaders and local churches, pastors po. So, yun po, SBTC, April 17 to 19, i-prepare natin yung mga young people natin, mga kabataan, who will be joining our SBTC. And Masapang, mag-start sa Sunday after service. Sa Nilombot, Ate Joanna, anong lesson na kayo doon? Wednesday kayo, lesson 9 na ang Nilombot. Sa Banawang, wala si Ate Ina. Okay, so I guess na malapit na rin sila, siguro mga 7. Anong lesson na kayo, Ate Chat, sa Banawang?
7. Okay. So, may dalawa pa for level 1 and then magpo-proceed na sa level 2. Okay, kung may mga additional, magki-update lang po tayo sa GC for updates po ng ating mga kaganapan para po sa nalalapit na ating Grand Convention, Grand Fellowship, SBTC, Summer Youth Camp. Okay po. So, yun ang ating mga few announcements para sa umagang ito. So, inaanyayahan ko ang lahat na tumayo para po sa ating closing prayer. At tinatawagan ko po wala si Nanay Conching, who will take over kaya. Nanay Nida, closing prayer. Nga po Nanay Conching, wala rad bayang bangla. Mankukumis iray apoda. Okay. Nanay Lina, kung kukumunat arikol ko si karay opening prayer awa. Okay, tayo po tayong lahat. Hallelujah. Purihin po kayo, Ama. Marami pong salamat muli sa araw na ito na amin pong dinala sa inyong banal na paanan ng buong grupo ng Christ Our Life Ministries, ang pamilya po ninyo na nagpupuri, nagpapasalamat at patuloy o Diyos na nag-aaral. Isinasapamuhay ang iyong mga salita. Salamat po Diyos, patuloy po kayo na maitaas at paparangalan sa aming mga buhay sa bawat araw. Kayo pong aming kasama at patuloy po niyong pinagpapala ang lahat sa aming mga paghayo, sa aming mga pagkilos, sa aming bawat tahanan. Salamat po Diyos sa iyong pag-iingat. Pagpupuri, pagsamba at pagluwalhati para sa inyo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Thank you, Nanay Nida. Bago pala tayo maghiwa-hiwalay, pansamantala, sa mga kasama ko pong life coaches, nandyan ba si Pastora Baby? Wala. Pastor Pabs, nandyan, nakausap ko na kanina, Pastora Zenny. Yung may mga time po after the service, samahan niyo po ako. Kasi tumawag yung isang inmate na minementoran po natin sa loob ng kulungan dito sa police station natin. Ang kanyang pangalan ay si Sir Manny Perez. Nagulat po ako, tumawag ng maaga sa akin kanina. And he is asking na puntahan siya para ipanalangin at lumakas sa pananampalataya. Akab-kabat to'y katawan, pinasyaad bilay ito, jaad kulungan. Nakakarinig na siya noon, pero ito ho yung na-journey nating mga life coaches sa loob ng kulungan. Nagpaalam siya na ililipat na siya sa BJMP bukas. So, nag-a-ask siya ng mga materials na pwedeng magamit niya. Buti meron pa ako mga natira na yung mga Old and New Bible, yung mga reading materials dyan. Kasi po sa mga inmates, saray preso, bawal iran manag na cellphone. Maganda nung suman-share ng mga video, ng mga magpapalakas sa kanyang pananampalataya. But let us see, dito kasi sa Santa Barbara, bawal silang humawak. Nakitawag lang po siya. Ililipat na siya sa BJMP, Dagupan, Bunuan na Buwas. I don't know, suruling the demand, kung pwede silang maghawak. Ipag-pray po natin siya, ang pangalan niya ay Manny Perez, dahil lang nakikita ko po, magiging daan po siya to minister po sa mga kagaya niyang preso po. And yes, we pray also that in the long run, hindi in the long run, soon to come, mag-expand po tayo ng gawain sa BJMP po. Kasi kung nagmi-minister tayo sa mga kapulisan, equally, kailangan ng mga nasa kulungan. Una, they will be set free, hindi sa physical na bakal na rehas, kundi they will be set free from the sins of this world, na makilala nila ang Panginoong Hesukristo bilang tagapagligtas, ang kanilang tanging pag-asa, and then finally, they will be set free physically as the Lord will continually work in their lives. So ito po si Sir Manny, grabe po talaga nakikita ko. Pag pumupunta, nagbigay-bigay kami ng mga notebook, ng mga ballpen, kasi po talagang nagsusulat siya sa mga pira-piraso ng papel. And it's good na meron pang naiwan na Old and New Bible sa akin. Ihahatid po natin mamaya, include natin siya sa ating panalangin. Alam kong gagamitin siya ng Panginoon sa BJMP. And in the long run, the Lord will give him favor na maayos ang kanyang kaso po. Medyo mabigat po yung kanyang kaso. 2 hours niyang kwento sa akin nung unang makilala ko siya doon. Kasi hindi ako nag-swim, tinawag ako ng mga pulis para umupo. So 2 hours akong nakinig, talagan in the that to'y bilay to, no akin, na-engage siya sa ganong klase ng bisyo, at hanggang siya po ay natiklo.
And so, nakulong po siya dito. Actually, naka-waive siya ng 60 days. Mahirap so, mga lay abogado ya private kasi mabli. So, pag-pray natin na ang favor ng Panginoon mapa sa kanya para magkaroon siya ng right na abogado, ibibigay ng Panginoon. And the Lord will make a way na he will be set free. Basta ang tatayoin muna, nagsisi siya sa kanyang kasalanan at patuloy siyang binabago ng Panginoon. So, dadalawin po natin siya after the service. Pastor Pabs, galing na si Pastora Zenny, wala si Pastor Baby. Tayong dalawa. Puntahan natin saglit. Okay po. So, yun lamang po. Magandang umaga. God bless us all. Kita-kits tayo ulit sa susunod na linggo po.